Ang init. Buti bumaba na ang araw, ano? Hello, Ken Ken. Hila-hila ka ng mami mo. Hi, mga mare. Ito yung aking mga anak. Ayan, ang gaganda. Picture taking. Excited dahil dumating lahat ang aking mga anak. Ito ang aking anak na panganay, si Arian. Ayan. At ito, ang aking anak na si Gladys, pangalawa sa panganay. Hello, Gladys! Gladys! Ito yung aking anak na si Cristel. Kakarating lang niya. Kararating lang niya galing sa Europe. Ayan. Yan ang aking pangatlong anak, si Cristel. Ito ang aking bunsong anak na babae, si Mary. Ayan. Ito ang aking poging asawa. At ito naman ang asawa na aking kalawang anak na babae, asawa ni Gladys. Pogi. Ito ang aking pamangkin, anak ng aming bunsong kapatid, si Aubrey Gay. Enjoy! Na-enjoy ang aking mga apo sa paglalangoy. Aubrey Gay! Huwag na kayong lumayo. Ito ang aking bunsong apo, si Baby Alexa. Yay! At ito naman ang aking bunsong kapatid na lalaki, si Raymond. Baka masabuyan ng buhangin. Baby Alexa. Baby Alexa. Hello. Higa ka rin, higa ka rin. Higa, Alexa, higa, higa, higa. Higa, oh. Bakit higa doon? Yan, yan. Galing niya, oh. Yay! Alexa.
A few moments later. Oh, mga mare, kasama ko ang aking mga anak. Ito ang aking manugang na pogi. At ang aking bunsong anak na may kasama ring dalaga. Ayan, gandang dalaga. Ito yung mga anak na babae. Ayan, si Gladys. Ang aking panganay na apo na si Casey Maganda. Ang isa ko pang apo. Ang aking panganay na anak at ang aking bunsong apo. Ito ang aking anak na pang-apat, si Benice, at ang aking dalawang apo, mga anak ng aking anak na si Benice. Liwanag ng buwan, ang liwanag ng buwan. Ang ganda-ganda. Nakahuli sila. Kailangan matiin. Hello, Aubrey. Kasi Krabby Patty. Kumain na po kami sa bahay. Ito, take 2. Okay, tignan po natin ang gorgeous girls na nag-ready na ng food. Yes. Ay, okay. Expose daw po natin si Casey. Special request. Okay, napakagandang bata po nito. Napakaganda po ng outfit niya. Ate Casey, hawak mo na sa cellphone ko. Oh my God. Hello, Tito Raymond. Hello. Baby, kuya ko. Hello.